si Uncle Jojo, karating. Ano po yan, mythical 5 na medal? Ako po magsasabit po. Totoo eh, niloloko. Niloloko nyo lang ako eh. Basketball FJ Elizalde Tournament, mythical 2, 2023. Totoo yan, Golo, lang biro yan. Oo nga. Inihahandog ng FJ Elizalde Basketball Tournament 2023. Mythical 2 goes to Love Radio DJ. Ang pinakababaero sa lahat ng DJ. Uncle Dagon. Ganda na sana eh. May intro pa na ganun. Ba't may ibon? Wala, hindi ka siya. No. Ala, naputol! Naputol! Kasi! Ano? Stapler mo na lang dun. Bakit mo hinila kasi? Ginanon mo eh. Ano na? Bakit mo hinila? Gagawin ko. Hinila kasi, nagmamarunong kasi sabi niya, ako na nga. Ilang na lang namin. Ilang ba gusto ko? Gawin mo ng 10. Nasira pa. Nanakol na, bagawa ko na. Sinira mo talaga yung medal ko. Mirese. Patayin mo na lang ako. Di ba kumikita? Tama na, dyan ka na. Dyan ka na. Hindi ba ganda sa graduation? Di ba gano'n? Wala. Hindi naman ako graduate eh. Mythical 5 to eh. Yan oh, mythical Very 2. good yung ano ko na yung Umalis ka na! Mama, wag ka lang pumunta dito, Mama. Masira ang buhay ko, Mama. Bumalik ka na nga doon. Beso. Wala, Mama. Ayoko, Mama. Ayoko, Mama. Beso lang, beso. Wala Beso. na. Beso. Wala na, beso, Mama. Uyo ba? Ayaw ba? Uyo ba? Awa ba? Tumugay. Tignan yung medal mo. Kasi